Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Opo, ako po inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may pagkagamitan. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Hatid ho ito sa inyo ng CLTV 36 News and Current Affairs mga kabalen. Napapanood ho tayo live sa lahat ng social media platforms sa CLTV yung ating Facebook page, main page at CLTV 36 official. Ayun din ho sa ating CLTV 36 News at syempre sa ating hong YouTube channel at CLTV 36 official. Live na live din ho tayo nationwide sa telebisyon via Signal Channel 115 at doon ho sa mga subscriber ng Air Cable Converge Channel 71 ho tayo dyan. Dito naman ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at syempre sa Free TV Channel 36. Araw ho ng Lunes ngayon, April 28, alas 11:33 na ng umaga. Silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway para sa mga bumabiyahe sa mga oras na ito, unang araw ng work week. Narito po ang hatid ng NLEX Corporation. Real-time traffic situation po. Traffic monitoring muna tayo. Yan, sige mga kabalen, papakita ko sa inyo. Ito hong sa area ng Balintawak Toll Plaza sa mga oras na ito. Yan muna tayo. Dito tayo sa gawing itaas. Maluwag ho, magkabilang linya. Ganyan din ang sitwasyon sa Mapulang Lupa, bagamat may makapal na volume na ng mga sasakyan kung kayo ho'y manggagaling ng Pampanga approaching Metro Manila. Dito naman ho sa may Mindanao Toll Plaza, sa mga nagbabalak mag-exit sa Mindanao Toll Plaza nung Manibatan, Copu, Pampanga or kung nanggagaling ho kayo ng lalawigan ng Bulacan, ayan, medyo may pila na, mahaba-haba na at mabagal yung usad ng mga sasakyan dyan ho sa pag-exit ng Mindanao Toll Plaza. Kaya paalala kabalen, kung maiiwasan yan, go! Ika nga, dito naman sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast-moving ho yung mga sasakyan. Same scenario sa northbound ng Bocawet Toll Plaza. At doon ho sa mga patungo naman ng Metro Manila, wala namang masyadong pila dito ho sa Toll Plaza. Maluwag din ang sitwasyon magkabilang linya sa syudad ng San Fernando, Pampanga portion dito pong North Luzon Expressway. Sa syudad naman ho ng San Fernando, asahan ng light to moderate traffic dyan sa JBL area. Opo. Sa area ng Jose Bilingad General Memorial Hospital, ang gana po king Makabakle, keng Barangay Dolores. Yan ho ang latest traffic naman mula ho dyan sa C-Posco. Nanonood sa ating programa si Somar Love. Salamat kabalen, ingat kabalen. Dakala-dakala salamat Somar. At oo, mainit ho ang panahon ngayon dahil sabi niya, dahil sa sobrang init, kailangan natin mag-ingat, sabi ho ni Somar. Maraming salamat sa pagtutok. Speaking of panahon, mainit na panahon, alamin ho natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang latest weather report mula ho sa DOST Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Kanina alas 3 ng madaling araw ay nakapasok na ng Philippine Area of Responsibility itong low pressure area na ating minomonitor. So yung latest location natin as of 3 a.m. today ay nasa layong 695 kilometers silangan ng General Santos City. Sa latest analysis natin, mababa pa naman yung chance na nasabing low pressure area na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. Gayun pa man, dahil sa pinagsamang epekto ng low pressure area at ng ITCZ, dahil nga nakapaloob itong low pressure area dito sa Intertropical Convergence Zone, makakaranas pa rin tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat dito sa area ng Mindanao at sa Palawan. So ngayong madaling araw pa lamang, makikita natin dito sa ating latest satellite images na may mga nakikita na tayong thunderstorm activity over some parts of Palawan and Southern Mindanao. Inaasahan natin
na for the remainder of the day ay mas marami pang lugar dito sa Mindanao ang makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Samantala sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi pa ng Luzon and Visayas ay makakaranas muli tayo ng mainit at malinsangang panahon simula umaga hanggang sa tanghali, pero pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, makanda pa rin tayo sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot naman ng localized thunderstorms. Nanggagaling yan dito sa epekto ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko. At para naman sa magiging lagay na ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so Metro Manila and the rest of Luzon, magpapatuloy nga itong generally fair weather conditions. Sasamahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot nga ng localized thunderstorms. So yung prevailing weather system natin over Luzon and Visayas ay yung easterlies, kaya magpapatuloy nga yung mainit na panahon sa mga susunod na araw. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, ito ang area ng Palawan at sa Mindanao, makakaranas tayo ngayong araw ng makulimlim na panahon at mataas sa tsansa ng mga pag-ulan. Itong area nga ng Davao Region at Soc-Sargen, ito yung mga lugar na kung saan pinakamalapit sila dito sa posisyon ng ating low pressure area. So ito yung mga lugar na pinakamaapektuhan ng mga pag-ulan na dala ng LPA. So dahil nga sa pinagsamang epekto ng LPA na nakapaloob nga ito sa ITCZ, buong Mindanao at Palawan ngayong araw makita tayo sa mga posibleng banta ng pagbaha at pagbuho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. At para naman sa ating heat index forecast ngayong araw for Metro Manila area, reference stations natin ay yung mga stasyon natin dito sa NAIA, Pasay City at sa Quezon City. Posible maglaro ang ating heat index mula 39 to 40 degrees Celsius. Sa buong bansa, highest heat index forecast ay 44 degrees Celsius sa area ng Sangley Point sa May Cavite. So makikita natin dito sa ating heat index forecast map, ilang areas pa rin ng Luzon, as well as Visayas at itong Northern Mindanao. Posible tayong makaranas ng mataas na heat index values ngayong araw. So paalala na lamang sa ating mga kababayan sa mga areas na ito, lalong-lalo na sa ating mga senior citizen o yung may mga existing medical conditions na kung maaari, iwasan natin yung outdoor activities sa oras alas 10 ng umaga hanggang sa alas 3 ng hapon dahil ito yung time period na kung saan naitatala natin itong matataas na temperatura. Kung hindi man maiwasan ng outdoor activities, magsuot po tayo ng light-colored clothes, uminom ng maraming tubig, stay hydrated po tayo, at manatili sa well-ventilated areas. At sa kalagayan naman nating karagatan, sa kasalukuyan, wala pa namang nakataas sa gale warnings sa anumang baybay na ating kapuluan. And for the next 24 hours, banayad hanggang sa tamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, so ang ating 4-day forecast, so mula Tuesday to Wednesday, April 29 to 30, dahil sa epekto nga ng ITCZ at ng LPA na nakapaloob dito sa ITCZ, na at least for the next 24 hours, maliit pa naman yung chance na maging bagyo ito. Pero hindi natin tinatanggal yung posibilidad ng tropical cyclone formation sa mga susunod na araw. Pero gayon pa man, dahil nga sa pinagsamang epekto ng ITCZ at yung sama ng panahon na ito, malaking bahagi para ng Mindanao at Palawan, magpapatuloy itong mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. So especially itong southern portion ng Mindanao, itong areas ng Davao Region, Soc-Sargen, Barm at Zamboanga Peninsula, ito yung mga lugar na pinakamaapektuhan ng weather systems na ito. Maghanda po tayo sa mga flash floods at landslides. Samantala for Metro Manila and most of Luzon and Visayas from Tuesday to Wednesday, magpapatuloy pa rin itong mainit at malinsangang panahon. Maghanda pa rin tayo or magdala pa rin tayo ng payong dahil nandyan pa rin yung mga usual na late afternoon to evening na mga thunderstorms. Pagsapit naman ng Thursday hanggang sa Friday, May 1 to May 2, inaasahan naman natin itong areas ng Mimaropa or mas larami, inaasahan natin sa mga susunod na araw, no? Dahil nga sa hindi natin tinatanggal yung posibilidad nitong low pressure area na maging isang ganap na bagyo or tropical depression in the coming days. At magpapatuloy ngayong general northward or northwestward na paggalaw na nasabing sama ng panahon. Inaasahan natin na mas raraming areas pa ng bansa, mas rarami pang lugar dito sa bansa ang makakaranas ng mga pag-ulan na dala ng sama ng panahon na ito. So ito na ring areas ng Mimaropa, Bicol Region, Patanera ng Visayas, makakaranas rin tayo ng mataas na tsansa ng pag-ulan. Magpapatuloy mga pag-ulan dito sa area ng Mindanao, dulot naman ng ITCZ.
Ang bottom line, maging bagyo man or hindi itong low pressure area na ito, in the coming days, malaking bahagi pa rin ng ating bansa makakaranas ng makulimlim na panahon at mataas na chance ng pag-ulan. So itong low pressure area, kahit hindi maging bagyo ito, posible pa rin ito magdulot ng significant na rainfall or mga pag-ulan, especially sa eastern section ng ating bansa. Itong ang Bicol region, Eastern Visayas, itong Eastern Mindanao area, so Caraga, Davao region. In the coming days, magkanda po tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy yung mga pag-ulan na mararanasan. At in the event na maging tuluyang bagyo na nga itong low pressure area, ay agad naman mag-release ang Pag-asa ng tropical cyclone bulletins. Meanwhile, for Metro Manila and the rest of Luzon, ay inasan pa rin natin na mataas pa rin yung chance ng mainit at malinsang ang panahon. At malayo tayo dito sa nasabing sama ng panahon. So yung mga pag-ulan nating mararanasan ay dulot lamang ng localized thunderstorms na nanggaling sa easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko. Haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:35 ng umaga, lulubog naman mamaya sa karap na 6:12 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga rainfall advisories, thunderstorm advisories, i-follow kami sa aming social media accounts at DOST_Pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DOST Pag-asa Weather Report at palagi bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dost.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Lagulat. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen, sa oras na ito, puntahan naman natin yung mga malalaking balita dito ho sa lalawigan ng Pampanga at sa buong Central Luzon. Kabilang ho sa ating pinaka-binabantayan, ito ho nga nangyaring forest fire dyan ho sa Bundok Arayat. Yes mga kabalen, idineklara na ho ng Bureau of Fire Protection at ng Philippine Air Force ang fire out
sa Mount Arayat pasado alas 5 nitong linggo, April 27. At ito ho mga kabalen, matatandaang nauna hong sumiklab, ano? Ito hong sunog sa barangay Lapas, Turu at San Mateo sa nasabing bayan sa bayan ho ng Arayat na bahagi po ng bundok. Dito hong mag-aalas 8 ng gabi noong Pambiyernes, April 25. Umaga ho ng linggo, April 27 at ginamit na ho ng Philippine Air Force ang kanilang dalawang chopper para ho maapula ang sunog. Nasa 40 water drops na umaabot sa 28,000 liters ng tubig ang nagamit bago ho tuluyang maapula ang apoy, ang forest fire dyan ho sa bundok Arayat. Nakikiusap naman ho ngayon ng OCD o Office of Civil Defense Region 3 sa Philippine Air Force. Pinakiusapan na standby ho yung kanilang air assets sakaling maulit ang insidente. Sakaling kailanganin ho itong helicopter para pampatay ng sunog dyan ho sa Mount Arayat. Ay buhat po yan sa ating mga kaibigan mula ho sa Conserve Mount Arayat Protected Landscape o Conserve MAPL. Ito ho isang proyekto ng Pampanga State Agricultural University at sa pakipagtulungan sa Department of Science and Technology. At sila ho ay nagbibigay ng hourly update kaugnay ho ng sitwasyon sa Mount Arayat, mga kabalen. At ito ho, itong ginamit nila, yung tinatawag na Bambi Bucket system, na siya hong naging malaking tulong upang maapula ito hong sunog at natumupok sa marami ring bahagi po nitong ating kabundukan dyan sa Mount Arayat. Sa oras na ito, sikapin ho nating makausap ang ilan sa ating mga kaibigan, otoridad sa bayan ho ng Arayat, Pampanga. Tawagin natin ang Hepe. Hello, isang magandang umaga po. Sir, Sir John Justin Dizon ho ng CLTV 36. Live ho tayo sa CLTV 36 Newsstream. Ihingi lang po kami ng update kaugnay ho ng forest fire dyan sa Mount Arayat. Magandang umaga po, sir. Good morning po, sir. As of now po, naapula na po yung sunog natin na nagsimula po nung April 25 at nag-fire out po tayo kahapon po ng April 27, 5:26 in the afternoon. Sir, sir ano ho yung base sa initial na investigasyon, ano ho yung naging sanhi nito pong sunog sa kabundukan? For that, investigation po kami nangangalap ng mga ebidensya and mga witnesses para masabi po natin kung ano po talaga yung totoong naging katiko ng ating sunog. Sir John, tanong lang natin, gaano ho kalaki yung naapektuhan po nitong forest fire sa ating kabundukan at ito po ba ay bahagi ng tinatawag na protected landscape? Yes, sir. Definitely po, as per Penro po, kasali po siya dun sa protected landscape area po natin ng kabundukan ng Arayat. And yun dun naman po kung gaano po yung extent o yung kung ilan po siya, yung ilang hectares po o yung area na naapektuhan, hinintay pa po namin yung assessment po ng Penro, sir. Okay po. Opo. Para tayo sure. Sir John, ito hong area na ito para lang sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano ho yung may mga tanim ba dito? May malapit na komunidad ba dito? O malayo talaga naman ito sa komunidad? Malayo po sa mga community, sir. Actually, sir, ang assessment namin is mga 7
more or less 7 kilometers away from the residential houses po natin na nananahanan po dito sa malapit sa bundok. And with regards naman po dun sa yun nga, medyo malayo po yung natin, yung pong fire incident sa kabundukan na sakop naman po ng halos 30 barangay, ay 4 na barangay, sir. From La Pasturo, San Mateo, Barangay San Juan Baño, and Barangay Gatchawin. Opo. Sir, nung kasagsagan ho ng fire incident, kumusta ho yung mga naninirahan kahit na medyo malayo-layo, 7 kilometers away? Yung usok ho ba, hindi naman sila naabutan o yung haze kung tawagin? Hindi naman po, sir, hindi naman po. Pero ang concern lang po talaga nila yung kalikasan. Yung po, siyempre, nasusunog po yan. Yun po ang pinaka-concern nila, sir. Opo. Sir, itong concern na ito, hindi lang ito ngayon nangyari. Last year, nabantayan din ho natin ito. Sir, ano hong panawagan natin sa ating mga kababayan? Alam naman natin na posibleng, o hindi posible, talagang yung bahagi po ng climate change, yung nakikita natin. Ano ho yung pwedeng gawin kaya, sir? Ito, sir, una sa lahat, sir, papasalamat muna po ako sa MDRMO natin, sa Penro po, sa mga upland farmers, Bantay Kalikasan, and OCD po natin na nagtap po sa Philippine Air Force po. Kung nakita po ninyo, baka nakita ninyo, yes, opo. Gumamit na po tayo ng chopper po dyan ng Philippine Air Force, kaya nagpapasalamat din po kami sa kanila. Sana po sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga umakyat sa bundok, please refrain from smoking, lalo na po yung pagtapon natin ng mga cigarette butts o yung upos ng sigarilyo, pagkatapos natin iwasan po natin yung pagtapon to saan lang. Mas maganda po siguro kayo na po mismo magpatay niyan, or bago itapon, or wag na pong manigarilyo, lalo na pong nasa bundok po tayo. And yung pong iwasan din po natin yung pagsusunog ng mga damo natin para luminis po yung ating kapaligiran, sir. Isa din po yan sa maaring pagmulan ng sunog po dito sa ating kabundukan, sir. Opo. And yung pong huli, yung pong na hindi naman siguro ginagawa dito, pero sinasabi ko na rin na pwedeng maging pagmulan na sunog yung pagkakaingin at pag-uuling. Pero so far, wala naman pong nakikitang ganun possibility, sir. Okay po. Opo. Sir, ayun, nakabuti nabanggit nyo dahil may mga nagtatanong nga kung yung pagkakaingin ba, legal ba yan? Pwede ba yan? Para ho sa mga kababayan natin na gustong maglinis doon sa kanilang lupain, ano ho yung palatuntunan, sir, pagdating sa ganyang usapin? Yung pong pagkakaingin po o yung paglilinis, kahit po private property po yan, bawal po magsunog. Meron po tayong batas na pinagbabawal po yung pagsusunog ng, kahit yung sa bahay lang po, yung magsunog po tayo ng mga basura o dahon o kung ano man, pinagbabawal po yan. Kaya what more po kung ang pwedeng maapektuhan po ay yung kabundukan po natin, sir. Opo. Kaya tigilan po natin. Just refrain. Opo. Opo. Sir Jan, samantalahin ko yung pagkakataon habang kausap kita. Sobrang init ng panahon. Ano yung paalala mo sa ating mga kababayan, kahit yung mga nasa bahay, nasa opisina, ano ho ba yung mga ibang dapat tandaan para makaiwas ho sa sunog, lalo na ngayong kainitan ho ng ating panahon? Yun po, iwasan po natin. Yun nga po, na habang nagluluto ay makipagkwentuhan o kapitbahay. Habang nagluluto, dapat doon lang po muna tayo mag-focus sa ating pagluluto. Tapos po, iwasan po din natin yung pag may saksak na electrical appliances natin, kung hindi rin po ginagamit, ibunot na lang po yun. Nakatipid na tayo, safe pa tayo. Tapos po kung halimbawa po, dahil nga po ngayon ay mainit, yung mga dams po natin, mahina pong gumawa ng kuryente, malimit po yung brownout. Kapag po may brownout po tayo, iwasan din po natin yung paglalagay ng mga kandila malapit sa mga pwedeng masunog na madaling masunog gaya ng kurtina po. And lastly po, para sa ating mga magulang,
bantayin po natin yung mga bata, yung mga anak po natin na medyo bata pa, iwasan po natin silang maglaro ng posporo or lighter po, sir. Yun po. Apo. Sir, sa mga LPG, yung mga tangke ho ng gasolina, ano yung mga pwedeng safety tips na, kasi may nakita kami nag-viral recently, do hindi naman nauwi sa sunog, pero yung hose ng LPG, nginat-ngat ng daga at natakot yung isang nag-post. Ano ho yung pwedeng gawin doon pag ganitong sitwasyon, sir? Opo, sir. Alam po natin yung yung LPG, lalo na po yung hose ng LPG, sir, nag-accumulate po yan ng mga mantika po habang nagluluto tayo. Ang maganda pong gawin natin dyan, sir, at least once a month or at least once every 2 months po, maglinisin po natin, gumamit po tayo ng yung sponge ba o kaya yung basahan, lagyan po natin ng sabon, basahin po natin, lagyan ng sabon, and then kuskusin po natin yon para matanggal po yon. Iwas po sa ngat-ngat ng ipis at ng taga, sir. At kung may leak po yan, bubula po yan, makikita pa nila. Ayan, maraming salamat, sir. Ito hong mga ganitong payo, bagamat simple, alam natin makakapagligtas ng buhay, sir. Saludo ho kami sa inyo. Alam namin yung ginagawa ninyong pagsusumikap para protektahan yung ating mga kababayan at ng kalikasan. Maraming salamat po, Sir John Fontillas, ang hepe ng BFP Arayat. Sir, mag-ingat po kayo. Thank you po, sir. Ingat din po. Thank you, sir. Yan ho mga kababayan, ating nakausap si Fire Inspector John Dominic Fontillas, ang hepe po ng Arayat Bureau of Fire Protection at nagbigay ho ng update kaugnay nga nitong nangyaring forest fire sa Bundok Arayat, sakop ho ng 4 na barangay. Do yung kahapon, gaya ho ng ating nabanggit, ay nag-focus sila doon sa may area ho ng Lapas Turu. At doon ho yung malaking portion ng firefighting operations kahapon na ginamitan na ng aerial asset ng ating Philippine Air Force. Kabalen, mag-aalas 12 na, ako po ay magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Manatiling nakatutok sa ating Facebook pages para ho sa karagdagang update at iba pang mga balita at impormasyon kaugnay ho dito sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Sa ngalan po ng bubuong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Maraming salamat, Kabalen.